Hello Taurus, Salmon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Have faith. Taurus, have faith. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Uh, kumapit lang kayo sa inyong paniniwala magtiwala kayo sa inyong sarili, magtiwala kayo sa divine plan, magtiwala kayo sa Panginoon, okay? Uh, kung mayroon mang mabigat dito na pinagdadaanan ng iba sa inyo, huwag kayong mawala ng pag-asa, no? At uh, pasasaan ba at breakthrough will come in, pasasaan ba at masasolve nyo din ang inyong uh, pinagdadaanan. There is change coming your way, no? Kailangan dito siguro ng personal, personal transformation ito, personal uh, change ito, no? Parang ganon. So, you're about to renew yourself, no? Siguro, nabibigatan, nahihirapan talaga ang iba sa inyo dito sa mga nararamdaman ninyo. Maari may mga problema talaga kayo. Kaya, you are up for renewal, no? Gusto ninyong mag-clean up ng inyong sarili, ng buhay ninyo. You want to declutter your life. Then, dito, no? Para, para makapag-unload na kayo no ng kung ano man ang mga stress or kung ano man ang nagdudulot ng stress sa buhay ninyo so you are up for renewal you may uh, need to do some meditation dito you may need to do some kind of smudging no mag-smudge kayo ng inyong katawan mag-smudge kayo ng inyong um, energy field pati na rin yung inyong physical space So, we have intensity. There is drive, determination dito na talagang buhay na buhay. ah uh, siguro, related ito dito sa renewal energy. No? Yung parang ah uh, nararamdaman ninyo na ito yung kailangan-kailangan ninyong gawin ngayon. Na mag-renew kayo, na magmuni-muni, magnilay-nilay kayo, at mag-release kayo ng mga bagay-bagay or mga nararamdaman ninyo na hindi na dapat nararamdaman ninyo, no? Mga very unhealthy and toxic situations sa buhay ninyo, maybe yan ang iniisip din ninyo, gusto niyo nang i-release, no? Kaya you want to declutter your life, you want to declutter yourself what else we have solitude itong kailangan ninyo no speaking of pagnilay nilay speaking of renewal so kailangan talaga ninyo na mag-spend time alone kayo so that you can um dissect your feelings you can dissect your your uh your thoughts you know at ma-declutter ninyo ma-let go ninyo ma-figure out ninyo ano mga dapat ninyong tanggalan na sa sa buhay ninyo no at saka pahinga kailangan din siguro ninyo dito na magreplenish ng lost energy ninyo kailangan din ninyo na magrelax no at uh, nang sa gayon makapagpahinga ang inyong katawan and at the same time makapagpahinga din ang inyong isipan hindi ba makapagnilay-nilay din kayo fulfillment. Holy moly, you are so blessed, uh, Taurus. Napakaganda nito. Siguro ito yung magiging bunga, ito yung magiging outcome ng inyong renewal na gagawin sa sarili ninyo. You will be feeling fulfilled. So, napakaganda. Walang kasing saya ang mararamdaman ninyo dito when you have fulfillment sa buhay. Lahat na nandyan, maaring merong kang natupad na pangarap dyan, maaaring merong kang wish na nag-come to fruition, or dream na nag-come to fruition, kung ano yung expect ninyo siguro, yan ay mangyayari, yan ay darating, swerte ito, no, swerte ito, including prosperity in abundance, maaaring yan ay parating, kaya kayo magiging fulfilled protection. Ayan. So, there is ano, promise dito, no, ng, ng spirit team sa inyo na you have nothing to worry about, no, kasi lagi kang protektado. They are watching you over. They are there to protect you and keep you safe at all times. Okay? Yan ang maaaring bulong sa inyo ng universe sa ngayon and the rest of your spirit team, yung mga guardian angels niyo, laging nandyan, nakabantay, no? Uh, sa inyo to make you safe. We have Ten of Wands. This is ending and beginning energy. Ayan. So, this is part of your renewal, no? Kasi dito, meron na kayong tatanggalin sa buhay ninyo. Diba? Dito sa renewal energy, you are decluttering your life. At kaya kung ano man itong nagpapahirap na din sa inyo, sa buhay ninyo, you are also removing that uh, from your life, no? Para sa sarili ninyo. So, tatanggalin nyo na yan could be anything. Maaring related yan sa trabaho, maaring related yan sa pamilya, sa relationship. It could be in any area of life na sobrang bigat ng bitbit ninyo, nagpapahirap ng inyong isipan, kalooban, katawan. You're going to remove that from your life na. No? Uh, we have Ace of Pentacles, na napakaganda, sa tapat pa niya si fulfillment, kaya definitely there is abundance and prosperity coming your way, no? Uh, dito sa Ace of Pentacles, this is abundant and prosperous energy, kaya most likely talaga meron mga biyayang parating dito pang kapirahan sa inyo, na magdudulot sa inyo ng prosperity and abundance, no? At saka magsisimula na kayo ng bagong yugto sa buhay ninyo pagdating sa inyong financial landscape. This is the start no ng pag flow, kumbaga ng abundance no and prosperity into your life no. So napakaganda. Maraming mga offers ang maaring dadating sa inyo dito na pagkakaperahan ninyo. Maaring link dito sa trabaho, bagong trabaho, bagong pagkakakitaan, you know, mga ganyan or investment. Uh, five of cups. Ayan. So, siguro nalulungkot ang iba sa inyo dito, no? Maring nalulungkot, may panghihinayang, pero feeling ko, this is already in the past, no? Uh, maring nakaraan na, ganito ang inyong sitwasyon. May mga lost opportunity kayo. Siguro meron kayong mga um, uh, nasayang na mga oportunidad ah uh, maaring hindi ninyo napansin kaya siguro may mga regrets kayo dito but this is in the past already kung ano man ang lungkot na nararam naramdaman ninyo dito ah uh, isabay nyo na to dito sa pagre-renew ninyo alisin nyo na yan sa isip ninyo sa, sa buhay ninyo because there are so much blessings coming your way kasi yung lungkot na yan that is low vibration hindi ba makakasagabal pa yan no, magiging barrier pa yan sa pagtanggap ninyo ng blessings na to. Kaya, tanggalin nyo na yan, i-transmute nyo na yung lungkod na yan into something positive. Okay? So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.